Mm. Patatas. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng kalderetang manok sa gata. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibi, malinis sa kamay namin, mga taking Kapampangan. Maganda na po. Opo. Ayan. Masarap to, de. Oo. Sobrang lambot ng chicken. Tsaka may kaldere. Ay, may kaldere. May May gata. gata. Ayan. Sobrang lambot na. Ang lambot nito. Ay. Oh my God. Tutukoy na talaga. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Maganda na po. Mga dam. Sarap. Sarap. Try nyo na tong lutuin. Patatas. Sarap. Juice. Ang lambot ng chicken. Yun naman na. Malambot yung manok. Yung ginamit may manok. Native. Native chicken. Try nyo nang lutuin to, yung kaldereta tapos may gata. Sarap. Na? Sa Facebook marami akong nakikita ng ganyan eh. To? Parang ngayon ko lang natikman to, kalderetang sa gata. Okay. Sabay ibang rugal. Rugal. Ating mga antiyan luto. Kalderetang ating kay. Masarap siya. Diyan mahilig ating gata. Buntok. Mataw. Utak ko yan. O yan. Minardaran yung buntok. Huwag naman. Sarap. Ay mga kaputipis, yan sa mga kabalen po namin na taga Dau, yan, bandang Mabalacat, Dau. Please, paki-visit naman po yung coffee shop ng kaibigan namin, Mikiatos Coffee, ayan.
puntahan nyo na po yung sa mga coffee lover dyan. Yan. I-visit nyo na po Mikiatos Coffee Shop. Nasa Dau, Pampanga po. Yung location po yan, lalagay po namin sa Facebook, sa link yan, nandito po. I-visit nyo na po yan sa mga friend ko dyan. Muntahan na kayo King Kai, yan Dau. Kamachiles. Yan. Kevin, soon pupunta kami dyan ha. Mag-YouTube busy lang po kami ni BBM ngayon. Yes. Yes. Shout Kevin, out, Kevin. Kevin. Congratulations. Congrats, may ano na kayo. At shout out din sa partner mo. Sana all. May partner. Punta tayo dun no, sa kanila sa shop. Sa coffee shop. Pag di na mainit. Ano kasi sobrang init. Tamang-tama yung ano nila, no? Yung coffee, ano yan? Marami sila mga flavored coffee. Napasyalan nyo na po sila. Yung ano nila, coffee, ano yan? Coffee macchiato? Ano ba yan? Hindi kasi ako mahilig sa mga ganyan-ganyan, kaya hindi ko alam. Alam ko kasi kape. Ayan yung alam ko. Kape, barako. 3-in-1 coffee ko. Oo, ganun lang. Pag umaga. Yung 3-in-1. Coffee ko, ne? Yung ano naman, yung ano ang tawag doon? Kape ko. Coffee ko. Yung may elo. Iced coffee. Ganun yung sa kanila. Ganun. Siyempre yung mga may flavored, yung mga ano nila, sinaserve nila. Ayun, tamang-tama sa ano, sa mainit na panahon ngayon. Di ba? Kahit mainit, masarap pa rin mag-coffee. Tawa ng tawa si Kevin niya. Kevin, sorry na kay balo kasi tang kape nating yelo. Na yung katula. Balo ko mukha. Kape barako. Oh, tang ating ano da? 2-in-1 stick. Tama ka niyan? 2-in-1 niya ba ita? Tsaka maganda yung place nila, nakita ko sa ano. Sa Facebook nila. Tsaka madami na din silang customer. Congrats, Kevin! Kaya kung malapit kayo sa Dawu. Sa taga Mabalacat yan, Dau. Sa mga estudyante dyan. Sama mo si ano, coach. Invite mo din sila. Mayroon din sa coffee. Si Coach. Oh yan, si coach, si tita. Yan ang kaya ba't ng Mags, mahilig lang mag-coffee. Yan.
Mag-shoutout ako bala. Botol na mo. Kanya naman. Ayan, habang kumakain si Bibi, mag-shoutout po ako. Happy birthday po kay Junior. Pinapabati ka po ni Israel Bonton. At kay Teodi Buling sa May 3. Ayan, happy birthday po. Pinapabati ka po ni Teoderico J. Buling. Happy birthday po sa inyong lahat. Happy birthday! At kay Josephine Angeles, Dark Fury from Claveria, Masbate. Rowena Tarobal, Alma Angeles, Delia Campos, pinapabati po ang kanyang asawa na si Rogelio Lariba. Kakababa lang daw siya sa barko. Shoutout po sa iyo, sir. Kay Mylene, Julian, and Julian family. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Ingat ko po kaya. Nanay Babe Kaluya, shoutout po kaya ka. Shopa, Baby Allison, Catherine Bugoy, Sasamo, shoutout sa inyong lahat. At syempre, Mikiatos po, Mikiatos Coffee. Pakivisit po sa Dau, Kamachiles po, Pampanga. Sa mga kabalen po namin dyan na taga Mabalakad, Dau, ayan. Pag-visit na po kayo sa Mikiatos Coffee. Ayan. Thank you so much po. Nandito po yung kanilang link at Facebook page po nila. I-visit nyo na po. Soon pupunta po kami doon ni BBM. Ma-meet nyo po kami ni BBM doon. Ang init no, Bal? Hindi, mag-shoutout ka pa. Shoutout pa ako. At shoutout sa mga Nagbe-birthday ngayon May. Oo, ikaw. Fiesta May. Fiesta. Ay, si kumari ko, yan, nanonood siya. Sino? Si Nel. Yan, Nel Sampang. Happy Fiesta sa inyo sa May 3. In-invite tayo. Punta daw tayo sa kanila. Pwede daw mag-Sharon. Tawa daw ng tawa nang narinig kang mag-Sharon daw ka. Mag-Sharon ka daw. Happy Fiesta po sa inyong lahat, mga kapalan po namin dyan. Ingat ko po palagi. Inom po laging tubig. Sobrang init. Ayan. Sarap. Ay mga po, dibis, agi sa mina naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo. We love you, mga